Good day guys. Welcome back to my channel. So today may ire-repair tayong desktop. So ito 'yan. So ang issue nito is no display. Tapos hindi rin daw siya makapasok sa BIOS. Pero ngayon no display. So ngayon, papakita ko kung paano mo uh, aayusin nito Kapag no display So power on na natin. Ayun. So, kung narinig nyo guys, meron siyang beep. 'Yun yung mga beep code. So, yung una is long beep. Tapos yung pangalawa is tatlong short beep. Ngayon titingnan natin. O oh, may yung nuns lock niya nag nag umiilaw yung caps lock. Umiilaw din ayan oh. Kita nyo guys, ito. Umiilaw pero walang display. So, anong gagaw na mong gagawin? So, ngayon, meron siyang BIP code. Ngayon, isesearch search mo kung anong titingnan mo yung board sa loob. So, i-open mo yung board dito sa loob. So, ayan. So, titingnan mo yung model ng board na to. So, ito, Asus. Asus, ano ba to? PSKPRD Ah, pro pala PRO So, ayan PSKPRO Asus So No display siya guys Pero yung NAMS lock Caps lock May ilaw Pwedeng video card din to guys kasi may video card siya ayan yung BC Nakita nyo to So ngayon ang una muna nating gagawin ito try muna nating i reset yung RAM ayan meron siyang ang sabi dito may 8 gig to eh tingnan natin sinulat niya eh ayan Wali Cordu two. 3000 gigahertz 1 terabyte Windows 10 Pro at meron siyang uh, VC na 1 gig daw so ayan meron siyang 8 gig na memory so ngayon uh, tatanggalin natin yung uh, RAM nya yung 8 gig yan apat sila yan tatanggalin natin so lilinisin muna natin yan tapos, 'ta try na mamaya. So, tara na, guys. So, ngayon, guys, i-force off ko muna, guys. 'Yan. Tapos sa likod merong meron siyang switch doon. Yung on and off ng power supply. So, yop nat i i-off natin, natin. 'to. 'Yun. Kita nyo. yun. So, ngayon, pwede na natin siyang ay ah, sa pa pala guys. So, pag ganito, kailangan mong tanggalin yung power cable sa likod. Tanggalin mo. tatanggal na natin. Ito siya. Ito yan guys. Yan. Tanggalin mo yan. Yung sa power supply. Tapos ngayon. Uh, bago ka umawak dito. Hawak-hawakan mo muna yung panel. Para mawala yung static. So ngayon. Uh, tatanggalin muna natin yung uh, sa connector yung sa hard disk ito yung hard disk niya 1 terabyte so tatanggalin muna natin tong mga to yan yan kasi mamaya kapag kita try natin wala mo ng hard disk kasi yung hard disk kasi sensitive yan kapag patay sinde patay sinde pwede siyang masira so yun yung tip doon na pag magto troubleshoot ka ng no display tanggalin mo muna to yung connector ng hard disk so ito yan dalawa lang yan ayan hmm. so ngayon uh, tatanggalin na natin yung uh, mga memory niya so tara na guys so guys ngayon tatanggalin na natin yung memory So, yung pagtanggal nito, so, ganito lang yan. Ayan, yung isa, yung nasa taas, ayan, tang pababa lang, yan Tapos, yung isa rin, Yan tapos kunin mo. Ayan. So, bali guys, di ko na pinagsasabay yung ganito kasi mahuhulog yung memory. Para tinayo ko na yung CPU para makita nyo nang mabuti. So, ito yan tutulak mo lang pababa. Ayan. Tapos yung isa. Ganun din. Ayan. Tapos kuha. Tapos ito. Ganun din. So, tulak mo lang pababa. Ayan. Tapos yung isa. Ayan. Tapos kunin mo. Tapos yung isa. Ganun din. Pababa. Yung isa. Ganun din yan So ayan na guys. So ngayon, ang gagawin natin, natanggal na natin, so linisin na rin natin. So ang ginagamit kong panglinis dyan is yung yung eraser. So, ngayon, linisin natin. So, ito yung eraser natin, guys. So, ganyan lang yan. Yan. Yung gold pin. Yung gold pin lang ang nilinisin mo. Ang kakaskasin mo. Pero ingat ka. Maraming mga SMD na kapasitor dyan. Huwag mong tatamahan yan. Ganyan lang. Yan, yan. Mm. Tapos yung kabila. Mm. Mm. eh tapos pwede kang gumamit nito. Ayun ah. Mm. Mm. So okay na 'to. So ganun din. Inis lang. Yan. Yan. So dalawa na lang guys. ayan Ito na yung last. So, ayan. So, ngayon, ilalagay natin sila ulit. So, ilalagay na natin siya ulit dito sa slot niya. So, ito yung una. So, dito, hindi ka naman magkakamali guys dahil, dahil may meron siyang butas dito. Yan. Kasi yan, para yan dito. Yun, oh. Kita nyo to? Yan. So, mas maliit siya dito. Mas mahaba yung pinya dito. So, titingnan mo lang yung slot. Kung yung mas maliit, ito yung mas maliit. So, lagay na natin guys. Ayan. So, ayan yung una. Hirap pala pag isang kamay. <laughs> okay, let's go. Ito yung pangalawa. Ayun. Nagetay nyo naman guys. Siya mismo mag-iipit siya magiiipit yung dalawang to, yung parang kamay niya. So ito yung pangatlo, guys. Ayun. So ito na yung panghuli. flip na natin guys. So ngayon, ilalagay ko na yung um, power cable yung sa power supply. So, ayan guys. Ito try natin ngayon ko muna to. Ayan. So ngayon guys, si pa power on na natin. So ito na. Ayun, kita nyo guys. Ayan no. So ngayon guys I-off muna natin Lalagay natin yung connector ng hard disk Tingnan natin kung magbubut siya So, lalagay muna natin yung yung SATA connector ng hard disk natin. So, bali ito, explain ko rin guys. Kapag ilalagay mo to, makikita mo na yan guys. Ayan. May pa letter ano siya, L. Ayan No? Oh. Kaya hindi ka magkakamali. So, dito titingnan mo rin yon kapag ilalagay mo to titignan mo to na yung pa letter L nya so lagay na natin to so ito nakaganito siya so ayan ayan tapos yung ito yung sata power nya ganun din pa letter L din to guys ayan o no? kita nyo So, hindi, hindi ka naman magkakamali dito guys. Yan. So ngayon, ito try natin siyang i power on ulit. So, power on natin siya ulit. So, nag-boot siya guys. Ayan, to. May display na siya. So, ganun lang yung gagawin mo guys. Bali, ganun lang yung gagawin mo, guys. Pakinggan mo lang yung uh, beep code niya. Bali, kanina, itong model na to is Asus siya. Yung motherboard niya, titignan mo. Ayan, nagboot na siya, guys. Oh. So, titingnan mo yung model ng motherboard na to. Ayun, Asus PSK Pro. Tapos, Iyong i-search si mo yung code na yon. Bali yung kanina kasi dito, one long beep tapos three short beep. So tatay mo sa Google yon, titingnan mo kung anong ibig sabihin. So makikita mo doon, mababasa mo hardware problem yung RAM, ganyan. Kapag ganun ang problema, linisin mo muna yung RAM bago ka bumili o magpalit ng RAM. Linisin mo muna. Kagaya ng ginawa ko, kung nakita nyo, hindi tayo gumastos, lininis ko lang yung RAM niya. So, ang next natin uh, -re repair Bali, yung video, uh, gawin natin part 2. So, hindi daw siya makapasok sa BIOS. Ito. So, tara na guys. So, sana guys, uh, yung mga ka-idol ko dyan na laging nag-aabang ng mga videos ko, maraming salamat sa inyo. Sana tuloy-tuloy pa yung panonood nyo. At sana guys, uh, one day magkita-kita tayo. So, yun lang muna guys. So, gagawin ko pala ng video to, yung second video, para dun sa uh, no, no boot siya sa, ano, sa boot, uh, bio setup. So, yun lang guys. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe, like, comment, and share.